Hello guys, good morning. Ipapakita ko lang sa inyo yung ginisa kong sayote. Ito may carrots siya. And then ganito lang ang paghihiwa niyo. Strips. Ito may chicken fillet. Igigisa na natin. Ayan lang guys. Alas ka nang ikukulong natin ang... Nah, maraming dagat. Pagdali. Bilis pa po. Bahala ka. Dagat. Dagat. Buot ka? Yung buhok niya lang yung pag-buhok ka. Naog na sila. Ano ba yung mga Nakaw na. Dugaya mo ni mo diya, tinom. Ha? Dugaya mo ni mo diya. Mau nggak istorya dia? Iya. Mana yang mau sini? Lance. Then kamatis. Ito guys, chicken fillet. Kung wala kayong chicken fillet, okay lang, walay isabon. Sayote lang at saka lagyan nyo ng oyster sauce. Okay lang yan. Pero ito nilalagyan ko ng chicken fillet.
then black pepper. Then asin, konti lang. Then soy sauce, 1 tablespoon. Then sayote. I-mix lang nyo guys. Lagyan nyo lang ng magic sarap, konti lang. Pangpalasa. Takpan ko muna. Kasi hindi pa siya malambot yung sayote. Tapos na po yung ginisa kong sayote guys. Salamat sa pagtanaw. Bye. God bless.